what's up ulit sa inyo mga Lodi. So ngayon punta kami ni Commander ng Robinson. Yan, magsisine kami yan, kasama ko siya nandiyan sa likod. So magsisine kami, i-treat ko siya ngayon. Ilibre ko siya ng sine. Ewan kung anong mga movie ngayon na showing. Ang alam ko lang is yung Jumanji. Ewan na kung ano pang mga ibang movie doon. Buto, ang init pa rin, December na. Pero pag umaga tsaka gabi, grabe ang lamig. Salo pag madaling araw. So pagkatapos nga pala namin magsini ni Commander, didiretso kami ng Ordaneta sa EV ng mga Evo. Yan. So ewan lang kung aabot pa ako kasi alauna yung call time, anong oras na? Alas 11 na. Saka magsisini pa kami ni Commander. Ewan kung aabot pa kami. Tignan na lang mamaya. Then may kasabay ako na taga dito sa Kalasyaw. Yan, kung makakapunta ako, yan, magsasabay na lang kami. Sidat ko na lang siya. Kung hindi naman kaya ng oras, yan, baka puunahin ko na lang siya. Susunod na lang ako kung sakali. Nung last EV kasi guys, hindi na ako nakaabot. Yun kasi yung pumunta. Saan nga pala ako pumunta nun? Nung pumunta ako ng Baguio. Yan, so hindi na ako nakaabot nun. Sayang. Kaya ngayong second EV yan, tatry ko ulit pumunta. Yan kasi busy guys. Full sked ako, full sked. So madaming nag-aaya sa akin, pati sa Rat Squad. Yan, ini-invite nila ako. Nag-aaya sila sa akin. May meet up ata ulit ngayon. Kaming mga Rat Squad. Yan, mga motovloggers ng Pangasinan. Yan, kaso baka hindi na ako makasama kasi pupunta pa ako ng Ordaneta. So pasensya na sa inyo guys kung hindi ako makakapunta kasi full sked ako. Kala mo busy talaga no. Nahihirapan talaga ako magsalita dito sa helmet ko. Naiipit masyado tong pisngi ko. Nabubulol-bulol tuloy ako. Yan naman guys, tong daan dito sa Kalasyaw. Grabe, ang ganda. Masalo paggabi dito guys. Sobrang ganda. Tingnan nyo naman yung mga ilaw na nilagay nila. Ang dami. Maliwa-liwanag dito guys. Maluwang pa ng daan. Kaso hindi pa tapos. Banda dito pa lang ang tapos. Nandun sa kabilang side kasi guys, hindi pa tapos. So may iwasan na ang traffic dito guys. Kasi pag pumapasok ako guys, grabe, sobrang traffic dito. Tsaka pag pauwi dito kasi nagkaka-traffic guys dito sa tulay na to. Ang sikip kasi. Yan, kaya pinaluwang nila. Yan, hindi pa siya tapos guys pero malapit na to guys. Ganda-ganda dito guys, mas lalo pag gabi yung mga ilaw nila. Alam mo, nasa Manila ka kasi ilang gabi na rin akong pupunta dito sa Kalasyaw guys kasi photo fest nga dito. Nung isang gabi
nandito kami kasi nandito si Kong TV, yan yung sa vlog ko. Then kagabi na naman, nandito na naman kami kasi may motor show. So nakakamiss din talaga mag-show guys, nakakainggit. Parang gusto ko bumalik ng show. Yan, kaso hindi pa ako nakakabili ng pyesa eh. Ang hirap pumahanap guys, hindi pa rin ako nakakahanap hanggang ngayon. Ang hirap pumahanap ng ganong pyesa guys, grabe. Wala akong mahanap. Baka may alam kayo guys, comment lang kayo dyan sa baba, baka matulungan nyo ako guys. Kasi wala talaga akong mahanap eh. Ang hirap mahanap. Baka may alam kayo na meron silang ganong stock. Yan, baka matulungan nyo ako guys, comment lang kayo dyan sa baba. Yeah. So nandito na tayo guys. So update ko na lang ulit kayo mamaya guys. Hindi kaya ako magpo-park. One eternity later. So kakatapos lang namin mag-send ni Commander. And so yung Jumanji ang pinunod namin. O pupunta na kami ngayon sa Urdaneta. Pero may wait pa kami dito sa may Santa Barbara. Yung mga nanggaling ng Kalasyaw tsaka Dagupan. Yan eh. Nandiyan na sila. Ewan kung nandun pa sila, kung may hintay pa nila ako. Eh kung hindi na, baka susunod na lang ako. Pasensya na sa inyo mga paps kasi anong oras na natatapos yung movie. So hindi na kami nakapag-lunch eh. Mamaya na lang. So hindi ko kasi alam yung meeting place namin guys. Hindi ko alam kung saan yun, yung sa Urdaneta. Basta bahala na, hanapin na lang. So sana mahintay nila ako. Kaya bakbakin na lang namin yung daan. So sasaglit lang naman kami doon kasi hindi pa kami kumakain guys. Bale kumain naman kami doon sa may loob ng sinihan. Pero kakain pa rin kami mamaya kasi kailangan din namin ng price. A few inches later. Pops. Si Spencer. Ay, no na siya. Nasa Bilya na daw siya. Bilya. Saan yun? Nasa Villa na daw siya, 7-Eleven. Oo. May alam akong isang 7-Eleven eh. Baka doon. Tara, Paps. So kasama ko na si Pops Mark. Yan yung isang kadyat ko. Yung isa daw nasa ewan sa Villa daw, ewan kung saan yan. So natignan na lang namin siya sa daan. Kasi sa may 7-Eleven din daw eh. A few minutes later. Dito ba? Villa oh.
Pops. Tara. So kasama na rin namin si Pops Spencer. Yan, so tatlo na kami. Ang problema na namin ngayon kung saan yung meet up place. Grabe, ang dami na palang nag-iibong ngayon. Puro pogi eh. Puro nakasetup. Pogi nung ibong ng dalawa eh. So sana maraming makapunta at para mas masaya. A few moments later. Yan, so nandito na kami sa Urdaneta guys. Ito ulit tayo sa paborito nating daan. So hinihintay namin yung isa guys na iwan nata. Nandiyan na. Saan pwede mag-U-turn dito? Saan pwede mag-U-turn? Sa may SM? Pwede ba dito? Pwede ba? Pwede ata. So bawal kasi ata mag U-turn dun. Dito lang yung U-turn slot. Ang layo. Layo kasi ng U-turn slot dito. Hirap kasi kung mag U-turn ka bigla. Gaya dito, baka huliin. Sus. Hindi kasi kami taga dito eh. Mahirap na baka mahuhuli kami. A few inches later. So malapit na dito yung meet up place namin. Yun na kasi yung hospital na sinasabi nila. So hanapin na lang namin dito yung sentrum. Kaya nga eh. So lilipat daw kami guys. Kami lang ata ang hinihintay dito. So ang dami ding nakapunta guys. Baba.
Yan, so ang dami namin nakapunta guys. Ayan, ayan. Simula doon. Yan, yung mga kasama dito. Puro naka-sticker ng Helmet Industria. Yan, so lahat yan naka-Evo guys. Ito naman yung mga Evo nilang pupogi. So, update ko na lang ulit kayo mamaya guys. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Ring my phone again. It's you. It's 3 a.m. I think you feel this thing. You feel this thing, babe. Something in my mind tell me that you are the perfect one. I can't get you out. I will never leave. It's like my love. Something in my mind tell me that you are the perfect one. I can't get you out. I will never leave. It's like my love. I don't want to look around, yeah. I will never let you down, yeah. Something in my mind tell me that you are the perfect one, So, tapos na ang event namin guys. Tapos na ang meeting. So, pauwi na kami. So, pauwi na kami guys. Yan, ang dami ding nakapunta. Yan, so, maraming salamat lahat sa kanila. Then, maraming salamat din sa mga nakasama ko ngayon. Yan, dyan sila sa likod. Si Pops Spencer tsaka si Pops Mark. Grabe ka traffic dito guys. Traffic pala dito sa Ordinary ng ganitong oras. So dito ko natatapusin tong vlog na to guys kasi traffic sobra. So maraming salamat ulit sa panonood guys. Maraming salamat sa suporta. So rest of always guys. Peace out.